Hi, Bisprins! First time ko mag-ano sa mga ganito. Kinakabahan ako eh. Tingin ka sa salamin. Say hi. Ay. Baka i-suggest nila kilaya nila ako kasi may pahak ka daw. Ako nagpahak sa kanya yan. Ang pahak meaning cannot. Kasi meron siyang roll na nakaganyan. Ako taga-maintain. Hi. Water hydrates your skin. Kaya fresh Dodong lagi. Water, merong, straw. Naka-record ko yan. Dalan. Hello. Hindi nga naman ako. It's yours. Dodong. Pwede ba magkwentuhan na lang tayo? Kinakabahan ka, Dong. Sir, facial muna tayo, ha? Yes, bro. Wait, i-zoom natin yung skin mo. Oily siya. Cute ka, Dong. Wait, tingnan natin yung ilong mo. Uy! Ako din kinakabahan eh. First time ko kasi. Ano siya yung lip tint lang naman? Oo nga. Lip tint and lashes. Ako din yan. Bakit? Anong gusto mo? Tint and Gusto mo, Dong? Pwede rin. wait lang ha. Hindi ako po yan. Pwede ba? Topical anesthesia tama, mga 30 to 45, mga 30 minutes. So, Yan na yun, love. Okay na yan. Perfect sa'yo. Ito. Topical roller. Diyan ka lang, sir, ha? Sige po. Kita ko lang, ha? This is a Blair soap. Week 1. So, dapat every week may facial. Week 1, week 2, and week 3. So guys, ako muna magsasalita for Inday. Dahil, ayan. Yan yung paggagawa niya na. Okay na yan, actually. Yung lip tint na gagawin for yung kay Krisha, good for ilang weeks siya. Ganun. Naglalast. Usually, sir, mga 2 to 3 weeks. Depende. Ay, may question ako. May lalaki nagpapalagay lang yan. Oo, marami. Talaga? Lalo na yung mga smokers, sir. Kasi yung nangingitim na yung lining dito It's nila. not just to make your lips more pink. It's also to improve the shape, improve the texture of your lips. Bumabalik din sila after, parang gano'n. Oo, babalik din sila. Ano, sir, usually yung lip tint talaga namin will last you a year. It depends, yes. It depends na lang sa'yo if you want it to be like semi-permanent or permanent. Ah, okay. Ganun. It's micropigmentation. Ano tawag sa It's kanya? also a form of tattoo, but it's for aesthetics. It's for the face, Okay. not for the body. Oh, okay. Hindi ko alam na meron pala nagpapano for lips, for eyes, for... Okay, ay, sir, meron ng lalaki. Madami. Meron mga age ko, kunyari mga sa 30s, gano'n. Talaga. Siyempre, discreet sila. Ano ba alam? Amazing. Prettylooks. Amazing. Tapos after yan, sir, i-ano ka namin, Altera. Ano yung major part of your face that you want to tighten? Actually, hindi yung face ko eh, yung chan. Joke lang. Hindi, ano. Parang pang-contour ng face. Talaga? Wow. Ate, ano name niyo po ulit? Teresa. Ay, Teresa. Gwapo ni sir, no? Pwede na magpa-derma. Hindi agree si ma'am. Hindi. Pwede ka magsalita, ma'am. Talaga? Hello? Wow, ewan talaga. Baka soon we will put up in Cebu. Wow. And Davao. Sure, you couldn't be. Okay, ano yan? Jane Jomas. Pores, uneven skin tone, instant whitening yan.
Mas maputi na ako paglabas kasi. And skin tightening. Bagong roll ko pa. Ilang minutes yun dyan? 5 minutes. Another clean water. For your face. I'm a vlogger right now. Hi, Ate Teresa. Hi. Hello, dog. Sama yung kulangot mo. Hindi ko alam. Di ba beauty vlog to? Ang Ay, oo nga. Ikaw din ate, naka-Prettylooks kilay. Yes po. Wow! For the cloning sa akin. Ano meaning nun? Parang shading lang. Parang ka lang nag-makeup na. Parang ganun lang yung effect niya. Wala kang dinagaran. Wala. Parang naka-makeup lang, no? Yung mask na ginamit ko sa'yo. Opo. But siyang sleeping mask. Ano ba, gamitin mo siya gabi. Kinapakasan mo na siya. Overnight? Oo. Itong puti, itong Oo, white. same siya. Formulated in Korea. Pwede mo yung sa kalyo ko. Walang nangyayari sa kalyo ko dahil. Puts pa yan, ma'am. Puts pa di ay. Naka-smooth siya. Parang pet ng baby. Oo nga. Uy, parang baby. Parang pet ng baby. As yun. Bakit tumutuloy ilaway mo? Hindi. Iniwan. Iniwan. May instant glow na to, ma'am. Whitening, brightening din yan. And for poreless skin, instant whitening. May nare-relax. Sir naman, di niya kailangan mag-prick eh. May powder effect na rin siya. So, Even if you go under the sun, you won't have any burns. Ah, wow, talaga? Because it's Japan-made, Oo. very good for sun exposure. Wow. Kasi thinking na after mo mag-facial, yung hindi ka lalabas. Wala siya. Pwede na ba Fresh ako? ka na. Ano ulit? Fresh na din teeth ko. Alis ba ako? Hindi, sir, Ikaw, na pala. Ako ba? Sir, anong major concern mo? Eto, sir. Stay siya for Oh, this is good for 1 year. Skin tightening siya. Nahanap ko na yung sagot. Ultra magic. Hindi. Ano? Nakaka ka, sir. Therapy works where it uses ultrasound to tighten your muscle. Parang ka nag-gym, pero hindi ka nag-gym. Parang more chiseled out yung mga muscles mo. Right. Hindi mo sa akin pag pinapili ka, ha? Yan lang. Okay sa'yo? Parang siya nagsisting habang tumatagal na. Wala tong redness, walang downtime. Wow! Sakit doon? Yung masakit yun. Ganyan ka pala, saktan lang. Nakasmile. Okay, Alexay. Parang kami pimple ng patubo, yung gano'n. Ganun siyang parang kuryente biglang gagawin. Tumutulo na laway. Sabi ko na tumutulo na yung laway mo. Hindi ko naramdaman. Thank you. Tapos ito, sir, habang tumatagal ng gumaganda. Parang after 2 weeks, mas maganda siya. Mas tight siya. Tapos na! Hindi siya masakit eh. Yung full result na sir, makita mo after 2 weeks. For ito, this is exclusively for the neck and cheeks. Ito, arms and thighs. Ito, abdomen. Yan, for deep areas. Limit na mo. Hindi pa 2 weeks. Joke level. Nako. Iba na talaga ang technology ngayon, no? Si Ate Teresa ulit. Ako ulit mag-assist. Nag-workshop ako ulit dito. Kinakabahan ako. Pimple is life. May pimple, no? Bad trip. Pwede ba siya yung parang kay Ursula na color? Hoy! Parang sobrang red niya lang for the first 3 days. Pero wala din. Ganito siya, tapos may ganito siya. Dark. It's like a tint, pero ganyan yung shade. Sige daw. Sige po. Ito naman mga lalaki, nagpakilay. Yun na lang, ma'am, sa'yo. Sige, ma'am. Dad lang ako anesthesia. Nampan din, ma'am, no? Ah, dinagdagan ulit siya. Apa. Pwede ka magsalita, ah. Ay, okay. Kala ko bawal kain. Ikaw yung kinabahan dito sa akin.
Pwede din mo ba lagayin dito yung dulo? Loko ka. Ngayon po, lagyan ng lip tint. Joke lang. Parang cute. Feel? Wala, okay lang. Parang may gumaganon lang. Kasi ang dami mo ng yung topical eh. Okay lang po. Tam? Okay. Ay. Parang ganun ba yung tattoo? Sa tattoo, ma'am, 20 times nito. 1 needle lang to. Sakit? Wala. Hindi na niya alam kung masakit. Parang siya nagpa-dentist na Feeling ko. Ganda na yung kulay. Kita siya. Kasi improve natin yung mga edge ng lips mo, ma'am, ha? So, kulay pink yung ngipin mo. Alright. Bakit, ma'am? Step one. Lashes na. Hindi naman siya masakit sa skin na yan. Hindi naman po. Yung lashes mo, ma'am, naka-down lang siya. Ayaw niya tumayo. Doon. Kita mo? Hindi ko makita. Actually, hindi ko nakita. Nakapit ako. Bala siya mas in for 24 hours. Yun lang. Bawal kusutin. Yun lang. Hindi siya pwede mag-workout, no? Hindi ka pwede mag-workout dahil Bakit? mababasa ka ng pawis. Oh. Bawal pala seafood sa mga malalansa sa lips. 24 hours lang. Kano yan, ate? The regular rate namin is 7,000. Bali for 2 sessions. For 15 minutes. Nakaganyan lang. Mukha mo si Cyclops. Superhero na walang pang costume. So, 15 minutes. Hello! Hi, everyone! Saan ka? Secret. Hindi ko sabihin sa'yo. Bato lang ako sa Uptown. Mag-mall ka? Tagal pa eh. Grabe siya ko. Hindi ko iwan. Alam mo ba nag-red ang hand mo? Talaga? Sa pag-grip mo kanina. Nakataas talaga yung lashes mo lang. Tinuod? Excited na ako. Makita siya. Lahat. Pink na din yung lips mo. Yay! 3 years ka na, di ba? Yes, maglagyan akong patches. Hindi natin lagyan ng color yung baba din. Anong color yan? Blue black. Simple lang ng ano nila tayo. Close lang yun. Okay. Nga pala bawal siyang basahin ng 24 hours, no? Then, bawal kusutin. Then, lalagyan ko pa siya ng keratin. Then, nakakapagpahaba rin siya. Mga lashes. Sorry? Hindi naman. Ang cute mo, Miss Krisha. Maliit kasi daw ako eh. Pwede ka na mag-open na ito. Totoo? Sir, ayun niya, meron pang lumikon. Ang likod-likod mo kasi. Thank you! Thank you, Prettylooks. Ayun, sa taas. Thank you! Yep. Hi, Bisprins! 3 days na since nagpa-Prettylooks ako and gusto ko lang i-update kung ano na itsura ng aking lashes and lips. Yan na siya after 3 days. And nag-makeup ako. Gumamit ako ng makeup remover. Andun pa rin. Plus, meron pa silang gifts. So, I'll just show you yung Blair Japan Supreme Crystal White Serum. Formulation of Potent Skin Lightening and Anti-Wrinkle. Jinju White Lightening Radiance. Ito yung mga nilagay kay Joem. Alam nyo earlier, yung tatlong soap. Yun, so may week 1, week 2, week 3. Meron silang mga makeup na binigay. Pinuno nila tong lalagyan. Thank you, Blair Japan and Prettylooks for giving me a chance to try your services and products. Thank you for watching my YouTube channel and sana mag-subscribe kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And don't forget to follow my Facebook page and Instagram.